Sinulat ni D.H. Lawrence kung pwede lang tayong mabuhay ng dalawang buhay. Ang una iyong magawa ang mga pagkakamali at ang pangalawa ay makinabang sa mga ito. Pero ang totoo, walang dress rehearsals para sa buhay. Meron lang tayong isang beses dito. Pero isipin ninyo kung makakabalik tayo sa nakalipas na panahon, tulad ng kausapin mo ang iyong sarili sa nakaraan. Hey guys! Ben! Kamusta? Future Ben? Tama yan. Pogi mo ah. Salamat. And yung buhok mo. Oo, lupit. Gusto mo? Teka sandali, nasaan si Future J? Sorry, wala na siya. Pumunta siya sa cafeteria para bumili ng merienda. Sorry guys, late Future ako. J! Ano kinakain mo? Tsokolate! Gustong-gusto kong tsokolate. Alam ko yun. Don't date anybody crazy. Don't date that girl you did in secondary school. If I could go back in time, I would say don't wear that. Girl, don't wear fishnet arm warmers. I would go back in time to college, but I wouldn't change anything. I just want to relive that time again. It was like the funniest moment of my life. I would have taken part in that sports race the parents they raced, and I would have dropped and embarrassed myself. There you go. I'd probably say spend less money on food. Eat anything you want. Don't care what anybody thinks. I was quite a moody child, so always going off in temper tantrums. So just be a bit more chilled out. Listen to what your mom tells you. I was watching Netflix till 4 a.m. yesterday night, and I ordered Mac delivery. I had 20 chicken nuggets. So I would change that if I could. I would go back in time and tell my younger self in grade 7 to kiss the girl. Or to tell her, you know, I love her. I don't know. Ngayon alam nating lahat na hindi pwedeng baguhin ang nakaraan, pero magagawa nating makabuluhan ang ating hinaharap. Oo, meron ka pang buhay na naghihintay sa iyo. Hindi pa huli ang lahat. Maaari kang magkaroon ng isang buhay na makahulugan at may layunin. Yung nakakakontento. At ito ang bagong buhay na nais ng Diyos na akayin ka. Sa sesyong ito, ang gusto naming gawin ay suriin ang isang partikular na talata sa kasulatan mula sa Romans 12. Narito ang sinabi nito. Kaya nga, hinihikayat ko kayo mga kapatid dahil sa awa ng Diyos na ialay ang inyong katawan bilang buhay na sakripisyo, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Sa madaling salita, ialay ang bawat bahagi ng iyong buhay sa Diyos. Ito ang inyong tunay at wastong pagsamba. Huwag kayong magsiayon sa mundong ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isipan. Pagkatapos ay masusubukan at maaapurbahan ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos, ang kanyang mabuti, kasiyasiya at perpektong kalooban. Sinabi nito, huwag kayong magsiayon sa mundong ito. Sa isa pang pagsalin, huwag mong hayahang hubugin ka ng mundo sa paligid mo. Sinasabi ni Pablo na nagsulat nito, kung gusto mong mamuhay sa bagong buhay na ito, kailangan mong handang mapaiba. At sa palagay ko, alam nating lahat, hindi ito ganyan kasimple. Dahil sa halos lahat ng bahagi ng ating buhay, may panggigipit na sumusunod sa mundo sa palibot natin. Upang makahalo sa karamihan, may pakiramdam na dapat gusto nating parehong mga bagay, mag-isip sa parehong paraan at pumili ng lahat ng parehong bagay. Ngunit sa mga tagasunod ni Jesus ay hinahamon maging kakaiba. Hindi ibig sabihin ang pagiging weird, hindi mo kailangang magsalita sa kakaibang rika ng relihiyon o anumang bagay na tulad niyan. Ang pinag-uusapan natin ay namumuhay na hinuhubog na pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa iba. Nang sabihin ni Pablo, huwag sumunod, sinabi niyang mamuhay ng iba, umalis sa nakaraan at magsimula ng panibago. Hindi ko alam sa inyo, pero madalas akong kinakabahan pagdating sa pagbabago. Kaya pala ganyan ang gupit mo. Sandali, hindi. Nagbago ako ng buhok ng mga 3 beses. Nagkaroon ako ng 3 iba't ibang hairstyles. Yan ay isang beses sa bawat. Madalas tayong magtalo dati. Alam ko, sobrang saya. Well, ang buhok mo ay hindi nagbabago talaga hanggang ngayon. Kaya ang pagbabago ay maaring maging mahirap. Siguro may ilang pagkakataon na naisip mo kung ano ang maging isang Kristiyano. At marahil ang ideya na yan ay nakakakaba para sa'yo. Dahil ano kaya ang ibig sabihin yan para sa iyong buhay? Oo, lalo na kung ang ibig sabihin nito ay talikuran ang lahat ng magagandang bahagi ng ating buhay. Ngunit gusto ng Diyos ang pinakamabuti para sa iyong buhay. Inihiling niya sa atin na iwanan ng basura. Some time ago, in London, England, there was an old woman who day by day walked the streets on which she lived. She was well known for carrying dozens of plastic bags full of trash everywhere she went. She was also notorious for pestering passers-by for money and would be very aggressive to anyone who refused her request for cash.
As a result, she didn't make many friends. The day came when the old lady passed away, and you would expect that her funeral would be a very small occasion. But surprisingly, a huge crowd gathered, all kinds of well-dressed relatives, top executives, not to mention lots and lots of lawyers. It turned out that while the woman was living on the streets, she had inherited a huge fortune, including a very luxurious apartment that was filled with dozens of extremely valuable paintings. But strangely, the woman had chosen to continue to live on the street, just her and her plastic bags full of trash. Apparently, she didn't want to leave behind the life she knew, and so she never got to enjoy her extraordinary inheritance. Gusto ng Diyos ang pinakamabuti para sa iyong buhay. Hinihiling niya sa atin na iwanan ng basura ang mga bagay na huli ay hindi mabuti para sa atin. Personally, I feel like I go my own path and I don't really follow everyone's social norms. When I was younger, I felt like it, you know, you want to fit in, go with the crowd and with the cool kids. Having to look a certain way or, you know, dress or act a certain way. If anything, pressure forces me not to do something. I have to want to do it from within rather than other people forcing me. So I went to a traditional all-girls school. Everyone was expected to be good at science, maths, or anything scientific. Yeah, especially with like social media these days, you know, like what you wear, people you associate with. I kind of did when I was younger, and I was trying to like impress people and look more like the same as everybody else, but I'm very much not that type of person anymore. A lot of the times we were with guys that, you know, doing a lot of illegal stuff, and it was very tough. I did feel a bit pressured. I don't want to fit in. I like uniqueness. Mayroong lubos na pagbabago na nangyayari kapag nagsimula ka ng relasyon kay Jesus. Ang sino mang kabilang kay Kristo ay naging isang bagong tao. Ang dating buhay ay wala na, isang bagong buhay ang nagsimula. Ang nagawa mo sa nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyo. Ikaw ay bagong tao. Napatawad ka na, naanyayaan na iwan ang nakaraan at magsimula ng panibago. Ang paraan upang makawala mula sa nakaraan ay ihandog ang inyong mga katawan bilang isang buhay na sakripisyo. Ibigay ang bawat bahagi ng iyong buhay sa Diyos. Kabilang dito ang ating mga plano para sa hinaharap, ang ating pera, kung paano natin tinatrabaho ang mga ito. Isa sa mga bagay na napansin ko ay sa sandaling nagtiwala ang isang tao kay Jesus, nagbabago ang kanilang mga prioridad. Kapag naranasan mong pag-ibig ng Diyos at sa mga tao, at sa tingin ko sa maraming mga Kristiyano, maglaan ng araw-araw upang makasama ang Diyos, magdasal at magbasa ng kanilang Biblia. Ito ang pinakamahusay na paraan upang gawing prioridad ang isang relasyon sa Diyos. Kaya bigyan natin ng panahon ng Diyos at ibigay rin natin sa Kanya ang ating mga ambisyon. At ang mga ito ay naiiba sa bawat isa sa atin. Siguro ang iyong ambisyon ay magkaroon ng isang mahalagang trabaho, magmaneho ng magandang kotse, magkaroon ng isang malaking bahay, o magkaroon ng maraming tagapaghanga at tagasunod. Sa uli, ang mga bagay na ito ay hindi hahantong sa kumpletong buhay. Bilang pangalawang ambisyon, baka maging okay. Ang mismong ambisyon ay hindi naman isang masamang bagay. Sabi ni Jesus, datapwat hanapin muna ang kanyang kaharian. Iyan ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. At lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay rin sa iyo. Sinasabi niya na gawin mong pangunahing ambisyon ng Diyos. Kung ang iyong pangunahing ambisyon ay ang karihan ng Diyos, pwede mong sabihin, gusto kong kumita para puksain ng sakit at tulungan ang mga nangangailangan. O pwede mong sabihin, gusto kong umangat sa isang posisyong may kapangyarihan at influensya. Isa pang aspeto ng buhay na binibigay natin sa Diyos ay ang aspeto ng dating at sex. Habang lumalaki ako, wala akong narinig na pinag-uusapan ang sex ng husto sa simbahan. Nagpapasalamat ako dahil kadalasan nakaupo ako sa tabi ng aking mga magulang. Pero kung iisipin mong tungkol dito, ang lahat ay ideya ng Diyos. Siya ang nabigay ng ideya ng pag-ibig at kasal. At siya ang nagbigay ng ideya ng sex. Hindi siya nagulat dahil dito. Hindi siya nakatingin mula sa langit at nagsasabing, ay nako. Hindi, siya ang tagapaglikha. At bilang tagalikha, sinabi niya, ito ay isang regalo. At narito kung paano gamitin ito.
Tinanong si Jesus tungkol sa kasal. Siya ay nagbanggit mula sa Genesis na nagsasabing, sa dahilang ito ay iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at sasama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang salitang ginamit Jesus para sa isang laman ay nagmumungkahi ng magdikit ang magkasama tulad ng isang malalim na koneksyon. At hindi lamang ito physical o biological kundi emotional, spiritual at lipunan. At sa balagay ko, kaya walang ganong bagay na casual sex. Nakita natin lahat ang sakit na dulot ng mga nasirang relasyon. Mahal tayo ng Diyos at hindi niya nais aranas ng ganyang uri ng pasakit. Nang binanggit ni Pablo ang tungkol dito sa Bagong Tipan, hindi niya hiniya ang mga tao. Sinabi lang niya na huwag nang gawin ito. Hindi niya sinabi kayong lahat ay masasamang tao sa paggawa nito. Sinabi niya lang huwag nang sumunod sa kahalintulad ng mundong ito. Ang Diyos ay nagpapatawad. Araw-araw ay maaaring maging isang bagong simula. Alright, punta tayo sa passage na yan. Tinitingnan natin na mula sa Romans, ihandog ang iyong mga katawan bilang isang buhay na sakripisyo. Naisip ko yan, ano ang magiging itsura nito kung ialay ang ating mga tenga sa Diyos? Nakikinig ka ba sa mga bagay na negatibo o nakikinig ka sa mga bagay na positibo? Paano naman ang iyong mga mata? Magagamit natin ang ating mga mata sa pagsiselos at pagnanasa. O pwede nating tingnan, sabihin, iyan ang isang taong minamahal ng Diyos. Paano ang ating mga kamay? Ginagamit mo ba sila upang tumanggap o maglingkod? Upang sakan ng iba o ipakita sa kanila ang kabaitan? Paano ang ating mga bibig at sa ating mga salita? Isinulat ni St. James o paano ang ating mga salita ay may kapangyarihan, mabuti at masama, o saktan ang mga tao at sirain sila. Naranasan na natin lahat ito. Ang mga salita ay isa sa simpleng paraan na mababago natin ang araw ng isang tao. At kahit na ang kanilang buhay, tandaan nito ay isang paglalakbay. Ito ay pangmatagalan. Ang ilang mga bagay ay maaaring magbago, ngunit karamihan sa mga pagbabago ay nangyayari sa paglipas ng panahon. Hindi tayo nilayong makitungo nang wala siya. Ito ay para maging isang relasyon, pagsasama. Yeah, so I ended high school and I get a job at McDonald's and I save all my money to go back to New Zealand to go for a trip because I'm 18 and I could it's a legal age over there. I saved all my money and I'm just gonna be a rock star in New Zealand, go party, drinks, drugs, girls, anything. And I remember just nights where I would be in my room, this nice room, king size bed, chandeliers, awesome. But the nights would come and the girls would be gone, they'd be just me and I guess God, right? And I'm okay, there's definitely more to life than this because my life's I just want, and you don't get anything. And after that, I went to camp and I went kind of wanting something. I didn't know what it was. I didn't know what that meant, but I went wanting something. Me and my boys, we got in this cabin all together, and there's this leader named Aiden, and he actually all the other leaders gave up on us, and no one everyone just thought we were punks. These guys are just goners kind of thing. And Aiden actually loved us, and he actually cared about us. He meant something to us, and we never felt that from anyone. And one night, it was a Wednesday night or something, and I remember you just felt that refreshment in your soul. It was man, God's real. And I remember in my head, because I didn't know how to connect God and love and stuff, and because I know the Bible says God is love. And then I was okay, what if the love that Aiden showed us, and that's Jesus right there, right? Him acting like that was Jesus. Man, I'm just come back from camp and I'm all right, what do I do now? My life's totally changed. I have this new family and this new destination. I don't know, this new mindset. I totally love God and I totally love Jesus, and I know He's everything to me now. And I really want to grow that relationship, right? Because I used to have no compassion kind of for other people. It's kind of just really selfish. And as I grow my relationship with God, I actually sympathize with people and care about people and help people. I want to be there for them kind of thing. I'd say there's always a path that He's trying to take you down. Whether you decide to choose that path is up to you. I think our purpose is inside us, and we just have to kind of figure that out as we grow. And I think that was put there. There's certain times in my life where it feels that way, and there's certain times in my life where it feels the complete opposite. So, personally, I don't think he or she dies. I kind of feel sometimes it's a good thing, but it's kind of a frustrating thing, especially when ready for that purpose to be shown. It's not revealed to me. I like that idea personally because I don't know everything. I mean, I don't really believe in God, so I don't think that He has a purpose in my life.
I grew up as an only child. I was the good church kid. At 18, like so many bad cliches, I rebelled. Became a nightclub promoter. And over the next 10 years, from about 18 to 28, really climbed up New York's social ladder. At 28, I had gotten many of the things that I thought I wanted. My girlfriend was on the cover of magazines, I had a Beamer, I had a Rolex, I had a Labrador Retriever, I had a grand piano in my apartment in New York, and I was so unhappy. Something awakened in me, it was a realization maybe that I would never find happiness where I was looking for it. There would never be enough girls, there'd never be enough drugs, there'd never be enough parties. I guess it was a fresh look, being able to take a look at faith again with fresh eyes. And I became so compelled by a Jesus who went around serving the poor, who went around looking after others and lived a life of integrity. There's this verse in James that I came across that said, true religion is to look after widows and orphans in their distress and to keep yourself from being polluted by the world. So I was 0 for 2. Not only had I done nothing for the poor in a decade, I literally polluted people for a living. I made this radical life move. I wound up selling all of my possessions. I joined this humanitarian mission, group of medical doctors volunteering in West Africa, operating on a huge hospital ship, and I become their photojournalist. I saw a lot of stuff over those 2 years, and I think the thing that struck me the most was people drinking dirty water. Half of the country didn't even have their most basic need for health met. Half the country didn't have clean water to drink. And when I landed back in New York, I was 30. And this was the issue that I felt so compelled to work on. Charity Water was definitely birthed out of my faith experience, of me returning back to Christ, to God again. And I believe that the idea of Charity Water is very close to God's heart. I believe the idea of a world where every single person drinks clean water is so fluid, is so in line with the heart of God, the heart of the Father. And it's an amazing thing to be able to do with my work. Over the last 9 years, we've raised almost $200 million. We've helped over 5.5 million people around the world get access to clean water. So we've made a little bit of a dent. And most importantly, the number of people without water has come down from 1 billion to 660 million. If I look back on it, I think this idea of really trying to serve God through my work, has changed everything in my life. But I think, you can do that wherever you are, whether you're a banker, whether you're a florist. You can bring, the kingdom values that you believe in into your work, into the way that you serve your customers, into the way that you lead your team members, into the way that you support others. May sinabi si St. Augustine na gusto ko. Inilarawan niya ang paglilingkod sa Diyos bilang perpektong kalayaan. At gusto ko yan dahil sinabi ng ating likas sa pag-iisip na ito ay magiging kabaliktaran. Pero nalaman ko na kapag mas nagtitiwala ko sa Diyos sa bawat aspeto ng buhay ko, mas higit na kalayaan ang nararanasan ko. Pero hindi ibig sabihin nito ay madali. Merong kapalit sa pagtalikod sa mga masamang bagay na kinakapitan natin. Kahit na alam natin na ito ay pinakamabuti para sa atin. Oo, at may kapalit ang pagsabi sa iba ikaw ay isang Kristiyano. Gusto kong pag-usapan ng tungkol dito. Sinusubukan ko lang sabihin ng tamang mga salita para maunawaan mo kung ayokong isipin mo na nababaliw ako. Pero ang iba, naniniwala ako, paano ba? Okay. Hindi natin alam kung paano tutugon ng mga tao. Pero kung ano ang maaaring kapalit, wala kumpara sa kung ano ang makukuha natin kay Jesus. Heto ang pinaka-importanting bahagi. Sabi sa Romans, ginagawa natin ang lahat ng ito dahil sa awa ng Diyos. Sa madaling salita, ginagawa natin ito bilang tugon sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa atin. Hindi natin hinaharap ang ating buhay sa Diyos upang matanggap ang kanyang pag-ibig. Binibigay natin ang ating buhay sa Diyos bilang tugon sa kanyang pag-ibig. Inihandog ni Jesus ang kanyang buhay para sa iyo. Sobra kanyang mahal, namatay siya para sa iyo. At ang pinakaangkop na tugon ay ang sabihin, Panginoon, ibibigay ko sa iyo ang lahat. Pinagkakatiwalaan kita sa lahat. Inihaharap ko ang aking buhay sa iyo. Ang sabi ni Pablo na kapag ginagawa natin yan, kapag inaalay natin ang ating mga buhay sa Diyos, kung gayon, natutuklasan natin ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Ang kanyang mabuti, siya-siya at perpektong kaloob. Natutuklasan natin ang buhay at ang buhay ng buong puspsan nito. Kakahanap tayo ng buhay na makabuluhan.
Guys, ayos yung ginawa ninyo ah. Salamat. Uy, kailangan kong itanong sa ito. Ben, nakalimutan kong sabihin sa 20...